Shit! Man! What the hell? Man. Ah! I got it, boys. I got it. So, yeah. Ngayon mag-install ako ng OEM cup holders. Pinalala-move ko sa dealer. Disinfect. Na-disinfect ko na to kanina pero it's better to be safe than sorry. Pati yung table. Yeah. Unbox na natin. Ganito lang binigay sa akin nung nag-deliver. Shoutout sa pinagbilan ko. Ganda ng packaging. But yeah, handy dandy knife. Boom. So, plano ko talaga bumili ng mga modern na cup holders. Yung mga sa Lazada ganun. Kaso, gusto ko yung build ng kotse ko as period correct as possible. Kaya, yeah, oh my gosh, bro. Tagal ko nang gusto tong OEM na cup holders na to. Never pa ako nagkabit nito. First time ko magkakabit. Kaya, bear with me. Ito yung cup holders. Boom! So yan, OEM to, Jdm. Pwede kayong bumili sa eBay. Alam ko may magtatanong na naman, boss, saan kayo makakahanap niyan? Facebook, Marketplace, eBay, Lazada wala, Shopee wala. Sa Japan surplus. So yan, tagayin natin i-install to. Never ko pa nagawa sa buong buhay ko. But yeah, let's go. Init. Yun, kakabit natin to. So, first timer ako. Ang pagkakaalam ko dito yung nakakabit. Yan. Okay, tatanggalin na naman natin to. Man, to. So, kung naalala nyo nung last episode ata, kinabit natin tong cubby hole. Ganun na naman gagawin na, tatanggalin na naman natin to. So, let's go, man. Tanggalin muna natin tong ashtray or kung ano man to. Lalagyan ng coins. Tapos pagod sa cellphone. And yep. Tanggalin pala muna natin yung screws to be safe. Nung tinanggal ko to, nakalimutan ko ikabit. Nakalimutan ko ikabit to. Ito yung parang heat shield ng cigarette lighter. Tinanggal na natin, so it's time na ibalik ko na rin. Sayang yung pagbaklas ko. Ayan, bubunutin ko lang to. Okay, nakabit ko na yung heat shield or kung ano man yan, or yung plastic na piece. So nag-realize ko hindi na pala kailangan tanggalin itong buo, pwedeng ganito lang. Kasi, ayan, kung makita nyo, nandun yung butas. Ayan, kabilaan niya, nandyan yung butas kung saan
ikakabit yung cup holders. Kaya hindi ko natatanggalin to kasing hirap. I mean hassle. So kung di naman kailangan, ba't ko pa kailangan gawin? Maghanap lang ako ng screws kasi yung pinagbilan ko, hindi niya sinama yung screws. Or wala talagang kasama. Kaya yan, may dalawang butas dyan kabilaan, meron din sa kabila. Ito yung dalawang screws. Ay, butas kung saan ko ilulusot yung screws. So kasi ito may parang velcro na ewan, para yung vibration hindi madidinig kung sakaling meron. Kaya kasama na yun ang binili ko. So yun, maghanap lang ako ng screws na sukat dito. Man, kailangan pala tanggalin yung buong to. Kasi may nanap na akong screw na sukat. Sukat na sukat. Ang problema, yung butas pala na kung saan ko ilulusot to, kung saan ko ilalagay, hindi pala threaded. So kailangan ng nut, kailangan may nut to sa likod. Eh walang butas kung saan ko pwedeng hawakan yung pangontra. Ayun o, wala eh. Kaya kailangan ko tanggalin tong buong to kung ayun o, sa likod, para doon ko ikakabit. Man, mas matrabaho pala to sa inakala ko. Pero kaya naman. Good news, mans. Di na pala natin kailangan tanggalin tong buong to. Pag tinanggal nyo pala yung harap, ayun o, pwede nyo ilagay yung daliri nyo dito. Yeah! So pwede nyo ilusot yung screw tas yung nut para may kontra sa likod. Kasi kung akala ko walang butas kanina, eh ang problema doon, pag nilagay ko yung screw, hindi ko mahawakan yung nut sa likod. Gets nyo ba? Yun. Kaya okay naman pala, di naman kailangan tanggalin to. So, ito yung nilagay natin last episode. Tingnan natin kung mahigpit pa. Mahigpit pa. Ganda ng pagkakabit natin. Kabit na natin yung bago nating upgrade. Kung gusto nyo maging upgrade. Boom! Woo! Ganda, man. So, yeah. Ito yung lalagay kong screw. Allen. Direct fit lang to. Tapos lalagyan natin ng nut sa likod. So yun, hanapan ko lang ng kasukat na nut. Change of plans ulit. Phillips na lang yung... Wala akong mahanap na kasukat na nut yung kanina. Kaya ito lang ginamit ko. Yeah. Ow! Nice. Okay, other side. So nakalimutan ko pala, lalagyan ko pala ng Loctite yung screw. Yan, thread locker. So ginagamit to para sa mga nuts or bolts na dapat hindi lumuluwag, or pag hindi lumuwag yung mga yun. So to, ayoko ng baklasin to lagi tuwing lumuluwag na lang, kaya lalagyan ko nito para hindi na lumuwag. So sa lumang episode, gumamit din ako ng Loctite bago ikabit yung steering wheel. So, ganun din yung principle lang. Nalagyan ko ng Loctite. So, ang ginagawa ko lang ngayon, kinokontra ko sa kabila gamit tong socket. Saan yung socket? Nahulog, man. I'm pissed, yo. Ay, nako. Gabi na. Okay na eh. Ang problema, yung socket ko nahulog sa ilalim. Dito sa may shifter cables, kaya kailangan ko pa makuha. Nakakainis. Okay na sana lahat eh. Oh, yeah, cup holders. Kaso damn, nahulog yung ano, yung lintik na freaking ano tawag doon, yung socket ko nahulog. Yep, hindi ko na makuha yung socket. Screw that shit, man. Screw that shit. Next time ko lang kukunin. Nahulog sa may carpet na dito sa in-between. Pero next time ko lang kukunin. Nakakatamad na. Tsaka kailangan ko na rin bumili ng bagong tools. So yan, kakabit ko na lang to. Tapos na tayo. Peace. Yeah.
Boom! Medyo di sukat to, pero yes! May paglalagyan na ako ng ano. Kasi kung alam nyo naman, yung stock na PHDM na interior, sa pagkakaalam ko hindi stock yung ganito sa Pilipinas. Kaya may iba't ibang kulay nito, may brown, may maroon. Yung maroon yun yung sa rear na interior. Meron ito gray, meron black, meron blue. Gray yung in order ko. Boom, unti-unti na nabubuo yung interior natin. Konti na lang, man. Next, maghanap naman ako dito. Yung shelf. May nabibili kasing JDM din. Shelf nakalagay dito sa ilalim. Tigay ko maghanap ng gano'n. Pero yun. That's it, man. Ayun ako.